Buksan po natin ang ating mga Bible sa Luke chapter 6. Luke chapter 6. Ang pag-aaralan po natin, gaya po ng lagi kong sinasabi, ito po ay ang mensahe na nakatisod sa marami, pero mensahe na naging pagpapala at naging dahilan kung bakit pinagpala ang marami. So, our topic for today is about giving the clear teaching about giving. Ang maliwanag na aral patungkol sa pagbibigay. Okay, tumayo po tayong lahat. Luke chapter 6 and verse number 38. Ang sabi po ng Bible, Give and it shall be given unto you good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you shall meet with all, it shall be measured to you again. Sa Tagalog, nasalin po, magbigay ka at ikaw ay bibigyan takal na mainam o takal na mabuti siksik liglig pigpig at umaapaw na ibibigay nila sa 'yong kandungan sapagkat sa panukat na iyong isukat ay doon ka naman susukatin again may message this morning or mas tamang sabihin natin na ang mensahe ng Diyos ngayong umaga ay ang maliwanag na katuruan patungkol sa pagbibigay. Let us go to the Lord in prayer. Aming kataas-taas ang aming Ama, sa umagang ito, muli po kaming nagpapabot ng aming papuri at parangal sa iyo pong banal na pangalan. Lord, thank you so much for this opportunity to worship you, for this great privilege, O God, to worship you in spirit and in truth. Thank you for the gift of salvation. Thank you for your love. And this morning, Lord, as we listen to your word, may you talk to us and may you touch our hearts, O God. Nawa, makita po namin na ang mensaheng ito ay susi upang kami po ay mapagpala sa aming pong mga buhay. Nawa ang liwanag ng kalangitan ang sumilay sa puso at isip ng bawat isa po sa amin. Nawa maging bukas ang aming pandinig, ang aming pag-iisip at ang aming puso sa katotohanan. Sa malinaw na katuruan ng banal na kasulatan patungkol po sa mensahe ng pagbibigay. Dakilan Diyos, sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang aking sarili na ikaw po ang gagabay sa iyong lingkod Lahiran mo po ng iyong mapagpalang langis ang aking mga labi upang ang lumabas lang sa bibig na ito ay ang iyong salita, dakilan Diyos, ang iyong aral. Hinihiling ko po, dakilan Diyos, na ito po ay magkaroon ng mabungang resulta sa buhay po namin bilang church at sa buhay namin bilang individual na mananampalataya. Once again, Heavenly Father, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang oras na ito ng aming pag-aaral ng iyong banal na salita. Muli po, Panginoon, pinupuri ka namin. Ito po, Diyos, ang aking pong samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Okay. Umupo na po tayong lahat. So, ang inyo pong pastor, kung inyo pong naoobserbahan, hindi po ako laging tumatalakay ng mga mensaheng katulad nito. Ang ibig ko pong sabihin, ako po'y tatalakay ng paksang ito sa mga pagkakataon po na iyon ang leading ng Panginoon sa akin. Siguro po kung kayo po ay medyo particular, makikita niyo po na kahit sa church natin, even sa Living Water Baptist Church, hindi po lagi ganito ang tipo ng preaching na mapapakinggan nyo. Pero sa totoo lang po, mga kapatid, for me, especially if it is God's leading, naniniwala po ako na marapat lang na once in a while na pag-uusapan po natin ang mga mensaheng katulad nito. Kasi for me, if you really understand the teaching of God's Word, you will realize that this is actually disadvantage sa bubuhay ng mananampalataya na hindi siya natuturuan o naaaralan ng mensaheng kagaya nito. Katulad ng aking pong introduction kanina, bakit po ito nagiging katitisuran sa marami? It is because hindi po nila naintindihan ang klarong turo ng Biblia tungkol sa giving. Maybe because ang kanilang pananaw, taong tao talaga. naparabang ang isipan, pag pinag-usapan ng pagbibigay, nako, perahan lang ito. Iisahan na naman tayo niyan. Puro pakinabang lang. Well, siguro po, yung mga kaisipan ganito, e eh medyo tingnan niyo po kung aakma sa presentasyon ng salita ng Diyos patungkol sa specific na usaping ito. What I mean to say, I would like to challenge everyone that in this preaching, kung maririnig nyo ang pangangaral nito, ito, na makikita nyo out sa sinasabi ng salita ng Diyos, abay, huwag nyo pong pakinggan. Huwag nyo pong pahalagahan. But this morning, kung makikita po natin clearly from the Word of God, na ang turo ng giving ay advantage para sa atin bilang mana ng palataya, well, ikaw ang dapat magpasya. So tingnan po natin ang payak na payak na pahayag sa talata. Kumbaga po, hindi mahirap maunawaan. Kung ilaline up man natin ang giving as doctrine, kasi when we say doctrine, it means teaching. Kung ililin niya po natin sa usapan ng doktrina o turo ang pagbibigay, maganda po na tayo po'y magkaroon ng masasabi po nating substantial knowledge concerning this teaching. So let me again read to you our text. Ang sabi po, Give and it shall be given you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you shall meet with all, it shall be measured to you again. So, ang akin pong naisabihin ngayong umaga, kahit wala tayong paliwanagan, ang liwanag na eh. Di ba? Napakaliwanag po ng talata na magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Okay? Takal na mainam, takal na mabuti, siksik, liglig, pikpik at umaapaw na ibibigay nila sa iyong kandungan sapagkat sa panukat na iyong isukat, doon ka naman susukatin. Well, for me, kahit may mensahe akong katulad nito, tatayo pa rin po ako sa ating sistema. That I do not want to force anyone sa usapan ng pagbibigay. Because I do not believe in the pressure giving. Ang ibig ko pong sabihin, ang laging dapat pakiramdam natin every time na tayo po'y magbibigay, it's our pleasure. It is our pleasure to give. Not because we are pressured to give. Hindi po tayo magbibigay kasi inubliga. Hindi tayo magbibigay kasi pinwersa. Hindi tayo magbibigay kasi nilagay sa on the spot. Magbibigay tayo because it is our joy. It is our happiness. And you know why we should do that with joy and happiness? Because according to God's Word, every man according as he purposeth in his heart, let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Amen? Don't just be a giver. Be a cheerful giver. Kung gusto niyong matiyak na meron pong talata na nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos, ang iniibig ng Diyos ay hindi basta ang nagbibigay lang. Ang iniibig ng Diyos ay ang nagbibigay ng masaya. Amen? God love it. A cheerful giver. Now, wag na tayong lumayo. Doon na lang po tayo sa talata, isang talata pero napakayaman sa turo, sa usapin ng pagbibigay. Ang unang bagay po na gusto kong bigyang pansin po natin, tatagalugin ko po ang mga puntos natin. Okay? Ang unang puntos po natin, mga minamahal, ang panuntunan sa pagbibigay. Ang panuntunan sa pagbibigay. Ang sabi po Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Isang napakagandang panuntunan. Isang makatwirang panuntunan. Isang parehas na panuntunan. Isang napakagandang gabay sa usapan ng panuntunan o kahit sabihin na nating ah, prinsipyo sa usapan ng giving. Hindi po kasi makatwira na gustong gusto mong tumanggap, pero hindi ka marunong magbigay. Hindi po ba? So hindi po po pwedeng ganun. Kung ang lahat ng tao ay magiging after lagi sa pagtanggap at wala pong magpa-practice ng giving, walang pagtanggap kung walang giving. Tama po? Wala pong mangyayaring pagtanggap kung walang lalagay sa kalagayan ng giver. And we should praise God because our God is a generous God. Amen. Siya po ay Diyos na mapagpala. Siya po ay Diyos na mapagbigay. Mga kapatid, ang Diyos ang nagbigay ng lahat sa atin. Ang Diyos ang nagbigay ng lahat ng meron tayo. Ang Diyos ang dahilan kung bakit ka buhay. Ang Diyos ang dahilan kung bakit ka may lakas. Ang Diyos ang nagbigay ng iyong karunungan. Ang Diyos ang nagbigay ng iyong kakayahan. Ang Diyos ang nagbigay ng iyong tinatangkilik. Mga kapatid, ang reason kung bakit tayo may tinanggap sapagkat may Diyos na nagbigay at ang Diyos na nagbigay ang nagbigay ng panuntunan na kung kung gusto nating mapagpala, kung gusto nating tumanggap ang panuntunan, give and it shall be given you. Amen? Hindi na nating gagawing komplikado ang pangangaral, kundi atin na lang bigyan ng emphasis. Hindi na para i-explain i-emphasize na lang natin. Anong itatawag nyo doon sa, ha? sa salitang yan? Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Meaning, binigyan tayo ng panuntunan sa usapin ng pagpapala, sa usapan ng pagbibigay. Kaya nga ang sinasabi ko po lagi, if you will just and uh, study the Word of God, it is very obvious na sa usapan ng blessing, kadalasan ito ay nakadugtong sa giving. Napansin niyo po ba yan? Halimbawa lang po sa bayan ng Panginoon. When God commanded these people to give their tithes, to give their offerings, tingnan niyo po ang sinabi po niya sa kanyang bayan. Okay? Sa Malakay chapter 3, pansinin niyo po. Sa Malakay chapter 3, ang sabi po ng verse number 8, Will a man rob God? Yet, ye have robbed me. And ye say, wherein have we robbed thee? In tithes and in offerings. In verse number 9, ye are cursed with a curse. For ye have robbed me, even this whole nation. So please, ano po, wag kayong bumitaw. Sa usapang bayan ng Diyos, palibasa po maliwanag ang kautusan ng Panginoon sa kanyang bayan. Kasi po, yung pong 11 tribes, lahat po sila may inheritance. Yung pong tribes of Levi, sila po ang walang inheritance. At sila po'y itidesenyo para sa temple use. At alam niyo po na ang batas at kautusan ng Diyos, doon po sa kanyang bayan, lahat sila magdadala po ng mga ikasampung bahagi at mga kaloob ha? doon po sa mga libita. Okay? So yun po yun. Batas po ng Diyos yun na napakaliwanag sa kanila. Pero dito po sa panulat ni Malakay, ang Diyos inatasan si Malakay to rebuke the people, to confront the people because of their negligence, because of their disobedience, sapagkat binaliwala nilang utos ng Panginoon. And sad to say, the word used in the book of Malakay, ninakawan daw po nila ang Diyos. Kumbaga yung presentation po, ang liwaliwanag eh. ba? Diba? Will a man rob God? Yet, he ye robbed me. E eh, siyempre po, pagka inunawa mo, ang tanong daw po, wherein have we robbed it? Saan ka namin inanakawan? Sa inyong mga ikasampung bahagi at mga kaloob. At sa verse number 9, very definitely, eh. kayo'y nasalot. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Even this whole nation. So yun po ang maliwanag na problema. Heto na po tayo ngayon. Ano ang solusyon doon sa problema? Kasi nga, hindi po pwedeng sumira ang Diyos sa kanyang panuntunan. Na kung gusto mong pagpalain ka magbigay ka. Yan po ang punto, mga kapatid. In fact, lagi't lagi sinasabi ko po sa Deuteronomy chapter 11, ang makikita niyo po na masasabi nating panuntunan ng Panginoon, kung gusto mo ng pagpapala, sumunod ka sapagkat sa pagsunod may pagpapala, pero kung ikaw ay susuway, ang darating sa iyo, sumpa. At ito ang makikita natin that because they disobeyed the Lord, they did not follow the Lord. What happened to them? They are cursed. With a curse for have robbed me, even this whole nation. Nakakalungkot isipin na kaya may mga tao na ayaw ibigay ang kanilang dapat ibigay dahil iniisip nila, kailangan namin to, gagamitin namin to na ang hindi nila alam dahil sa ganong kalagayan po, iyon ay paglabag sa panuntunan ng Panginoon. Kaya ikaw ngayon na hindi mo sinunod ang panuntunan ng Panginoon, imbis na ikaw, akala mo yung hindi mo ibibigay tugon sa iyo. Mga kapatid, higit pa sa rito ang nagiging problema mo. Okay? So mga kapatid, kaya ang sabi ng Panginoon through Prophet Malakay, bring ye all the tides into the storehouse that there may be meat in mine house. Listen to this. And prove me now herewith, said the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that shall not room, have room enough to receive it. So makikita nyo po, pag tinignan nyo po sa panuntunan, talagang ang pagpapala, resulta. Diba? Ang panuntunan ng Diyos, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Kumbaga sa ibang gamit po o understanding po, magbigay ka, pagpapalain ka. Hindi magandang gusto mo pagpalain ka, pero ayaw mong magbigay. Tama po? So, yun po mga kapatid nung pag-usapan po kasi ang dami pong klase ng giving sa Bible. At iyan nga po ang nakaka-pressure sa marami. Ang dami-daming giving sa Bible. To the point na nagde-debate pa 'yung iba. Yung iba nagsisiraan pa. Sabi ko, kung ikaw talaga mag-aaral ng salita ng Diyos, sa usapan ng pagbibigay, lalo na sa panahon po natin, maging sa panahon ng bagong tipan, ang issue ng giving is more on the heart. Amen. Yung condition of the heart, the attitude of the heart kahit to hindi para sa akin, ha? Halimbawa, palabasin na natin na hindi naman batas ng Diyos ang tithing, hindi naman batas ng Diyos ang first fruits, hindi naman pinipilit ng Diyos sa atin. Kahit na hupalabasin natin walang sapilitan, ang tanong ko ngayon, nagkakasala ba ako na dahil hindi ako pinipilit, pero gusto kong gawin at gusto kong ibigay sa Diyos ang aking tithes, gusto kong ibigay sa Diyos ang aking first fruits, gusto kong ibigay sa Diyos ang mga sacrificial giving, gusto kong magbigay sa Diyos ng nakita kong mga halimbawa ng pagbibigay sa Bible, nagkakasala po ba ako? Ba't kailangan ng debate? Hindi ano po ba? So mga kapatid, mga minamahal, for me, the issue in giving, higit sa lahat, is the attitude of the heart. Kahit ang dami-dami mong binigay, kung masama naman ng loob mo, <laughs> kung napilitan ka lang, o kaya gusto mo lang magpasikat. Mga kapatid, kung gusto niyong sumikat at gusto niyong magpasikat, sa showtime ka. Sa gawain ng Diyos, siya lang ang dapat sikat. Amen? Walang iba na dapat sikat, mga kapatid. Mm. Importante po na ito'y naiintindihan natin. Sa Proverbs chapter 3, verses 9 and 10, ang sabi po roon, Honor the Lord with thy substance and with the first principle thine increase. So shall thy barns be filled with plenty and thy presses shall burst out with new wine. You see? Laging kapag kainaral nyo po, ha, sa panuntunan kasi ng Diyos, ganun eh. Pag nagbigay ka, bibigyan ka. Pag nagbigay ka, pagpapalain ka. Panuntunan po ng Diyos yan. Kaya maling-mali ka na nag expect ka na i-bless ka ng Diyos samantalang yung mga basic givings lang sa Bible o sa gawain natin bilang Kristiyano, hindi mo magawa. Hmm. Alam niyo po bang ang hindi niyo paggawa ng pagbibigay na itinuro ng Diyos ay pagpapakita ng kawalan natin ng tiwala sa Diyos na nagturo sa atin at nagbigay sa atin ng panuntunang ito. Mm. I hope na nagiging lalong klaro po sa inyo. Amen? So for me, sa Luke 6.38 pa lang, katalo na po ang linaw na po, mga kapatid. Panuntunan. Ang panuntunan sa pagbibigay. Give and it shall be given you. Okay? Papansinin ko naman ngayon yung give and it shall. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. So, ang pangako sa pagbibigay. Ang pangako sa pagbibigay. Magbigay ka at baka ikaw ay bigyan. Ganun po ba? Magbigay ka, baka pagpalain ka. Ganun po ba? Diba? Ang sabi po, give and it shall. Naalala niyo po ang tatak, BFDB? Ano po pagkahu ginagamit yung salitang siyal? Ang salitang siyal ay salitang sure gurado. Amen? Sure gurado. Ano po ang ibig sabihin ng sure gurado? Sure na, sigurado pa. Sure gurado. Sa usapan ng kaligtasan, hindi pagbaba sa kali. Maliwanag po mga kapatid na ang sabi po sa usapin ng kaligtasan doon po sa Romans chapter 10 and verse number 13 for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved Sa usapan ng panalangin as and it shall So ang salita pong it shall yung salitang shall again sure gurado, sure gurado. Amen? Kumbaga, tiyak na tiyak, sigurado, sigurado, garantisado, hindi palyado. Amen? So, yan po ang sabi. Sabi ko nga, Luke 6.38 lang, solve na tayo, areglado na tayo. Ang nakita ko sa unang linya, Give and it shall be given him. Him, ah, ibig sabihin nun, panuntunan yun. Yun ang panuntunan ng Diyos. Gusto mong pagpalain, magbigay ka. Okay? Pangalawa, give and it shall. Aba, pangako yun na kapag ka nagbigay ako, pagpapalain ako. Hindi mo na kailangan maging motibo ang blessing. Hindi mo na kailangan maging motibo na ikaw ay panagasaganahin. Mga kapatid, kahit di mo motibo yan, yan po ang pangako ng Diyos na kapag ka ikaw ay nagbigay, tiyak, ikaw ay bibigyan. Kasi ang sabi po, give and it shall be given you. Amen? Alam niyo ho kung bakit malakas ang sigaw ko tungkol dito? Hindi dahil gusto ko kayong, di ba? piliting magbigay. Hindi. Totoong totoo po sa nangyari sa buhay namin yan. Naalala ko po, nag-scroll po ako doon po sa Facebook. Aba, nagulat ako nang doon pala yung ha, Zoom Fellowship, ah yung Ladies Fellowship, yung Zoom meeting nila. At ang in-charge pala sa devotion, yung wife ko. Eh yung ilan sa inyo na naalala nyo po yung patutoo ko tungkol kay Mamaris nyo, di ba? yung kung paano estudyante pa lang siya, elementary pa lang siya sa ACE. Alam niyo po, mga kapatid, luto na po yung kanilang isip at puso sa usapan ng giving. Konting kinikita niya po yan. Pero nakamarka sa kanya, dapat may itahit sa ko, dapat, di ba? Tapos may mission giving pa sila. Hmm. Eh po ng baby dress yan eh, nung bata pa lang po sila eh. Ha? Para po talaga makapagtaguyot eh. Pero mga kapatid, Talagang naiiyak ako habang pinanunood ko at pinakikinggan ko. In fact, tinapos ko po eh. Tinapos ko po yung kanilang nung nakita ko. Kasi, ah, alam niyo mga kapatid, kung bakit naririnig niyo po ako nakapag-preach ng ganito, yung asawa ko po ang nagtuturo sa akin ng mga preaching ko po, ano Alam niyo, habang pinakikinggan ko, tumutululuha ko kasi totoo-totoo yun eh. Na alam nyo po, hindi ma-imagine na si Ma'am Maris nyo minarating nakatapos po yan, mga minamahal. Na ho ang pinagbataya natin by sight, iyong eh iba nga po, di po ba? Hindi pa nakapagka-college, magtatrabaho na dahil hindi kaya. Sila po, humanly speaking, hindi rin naman nila talaga kakayanin. Yung father po niya, talagang napakasipag po. Pero still, napakahirap pong magpaaral, mga kapatid. Kaya siya po, hanggang sa mag-college po yan, nag-part-time job po yan. Pero hindi po siya, kaya nakatapos eh dahil sa siya po ay nagsikap siya po ay nakatapos at pinagpala sapagkat natutunan po niya ang panuntunan sa pagbibigay at ang Diyos ay hindi sumira sa kanyang pangako, si Marisa po ay pinagpala ng Diyos alam niyo po Nakapagtrabaho po yan. Nakapagtapos po yan. Nakapagtrabaho po yan. Okay? At uh, masasabi po namin na hindi lamang sa usapang spiritual, materially speaking, hindi po kami maraming pera, but we can still claim and say na kami po'y blessed when it comes to financial, finances mga kapatid, because God is always providing our needs. Kaya ang confidente kong sumigaw, because even ang inyo pong lingkod, hindi ko naman ito isisigaw, kundi po ako ganito eh. Lahat ito nang ini-enjoy namin, katuparan ng pangako ng Diyos eh. Yung iba nga, baka naaapektuhan pa eh. Kasi talagang parang sa nakikita ko po, hindi naman kami nangarap na talagang yung maka, maabot namin yung ganitong level. Basta apply lang kung ano yung natutunan namin sa Bible. Pero sinasabi ko po sa inyo, na overwhelm po kami sa kung anong ginagawa ng Panginoon na kung saan minsan ikaw pa ang nag-aalangan na baka mamaya ang akala nila mayaman talaga kami. But God is always true to His promises. Totoo lagi ang Diyos sa kanyang pangako. Alam nyo, maraming tao po, pupwede, pinangakuan kayo, pero <laughs> hindi mapangahawakan. Oo, oh, sige, pagka binigyan mo ko ng ganito, ako rin, bibigyan kita nung pag naisahan ka, tapos na. Ah, pero sa Diyos, hindi. Ang pangako ng Diyos, give and it shall be given you. At ikaw, kapatid, hanggat nahanjang ka sa kalagayang, totoo ba yun? Diba? Tiyakaya yun? eh, kay, yung iba po, kaya hindi po maranasan yun, eh, hindi talaga ini-apply. Naintindihan ako eh, kalapisan na lang na magbangkit ako ng mga pangalan na kilalang kilala ko po na talagang ang kanilang claim, the reason why is blessing them, it is because God is true to His promise na nung natutunan nila ang panuntunan, mga kapatid, hindi nila maipaliwanag, hindi sila magkandatuto sa mga pagpapala na talagang siksik, liglig, pigpika, tumaapaw. Yan po ang gusto kong bigyang pansin natin sa point number three. Una po, ang panuntunan sa pagbibigay. Pangalawa po mga kapatid, ang pangako sa pagbibigay. Pangatlo po ang pagpapala sa pagbibigay. <laughs> 'Di ba? Hindi na tayo mag-imbento. Heto na po 'yan. Ah. ang panuntunan, give and it shall be given you. Ang pangako, it shall be given you. Ano yung pagpapala? Good measure. Mag-usap muna tayo sa usapan ng good measure. Ano pong ibig sabihin ng good measure? Pag ikaw ay namalengke, wala ka ng kasiguruhan na ang binayaran mong isang kilo, isang kilo talaga. Okay? Pagka ikaw ay bumili ng, uh, sabihin natin, ano-ano ba yung mga tinatakal? <laughs> ba? Diba? It is either meron ng ginawang magic sa timbangan or kapag ka naman po meron may, may, takalan, ha? wala pong laman sa ilalim, ha? tinrain nila yung sarili nila na mukhang puno po doon sa sa ibabaw. Tama? Okay. Ngayon, ang pagpapala ng Diyos, hindi po pwede magkaganyan. Alam niyo kung bakit? Hindi lang po sinabing good measure. Ang sabi po, press down. Ang sabi po, shaken together. Amen? Ang sabi po, mga kapatid, takal na mainam. Ibig sabihin, tamang sukat. Ibig sabihin, mabuti. Di ba? Tama. Walang kadaya-daya, mga kapatid. Eh kahit nga yung mga magic na napapanood natin eh, may mga tricks yan eh, di ba? Oh. Minsan makakita kayo sa takalan, puno, pero kamusta sa ilalim? Pero tingnan nyo po kung paano po inilarawan ang pagpapala ng Diyos. Nakikinig po kayo? Nakikinig po kayo? Nasusundan nyo po ako? Na-enjoy nyo po itong natin? Pag sa pagbibigay pinag-usapan, dahil nga po yan ang panuntunan ng Diyos at ang pangako ng Diyos, ang pagpapala po ang sabi, takal na mainam, siksik, liglig, pikpik, at umaapaw. Amen? Parang nakakalungkot na kristyano ka. Hindi mo china-challenge ang sarili mo to experience this kind of experience in your life in your Christian life. And the key for you to experience this kind of blessing, mga kapatid, is to do and to apply the principle. Takal na mainam. Siksik, liglig, pikpik, at umaapaw. Di ba sa Biblia ang sabi, A faithful man shall abound with blessing. Hindi ba ang Panginoong Yesus ang sabi niya, kung si Satanas o oh, ang magnanakaw, kaya pumunta rito para pumatay, pumuksa at magwasak, ang sabi ng Panginoon, ako, kaya ako pumunta rito para bigyan kayo ng buhay at ng kasaganaan nito. Amen? Ang gusto ng Diyos na nakikita niya, yung mga anak niya pinagpapala. Ayaw ng Diyos na kristyano ka, puro daing ang lumalabas sa bibig mo. Puro reklamo ka na lang sa buhay na para pang walang kakwenta-kwenta ang Diyos. Kaya gusto ng Diyos na pagpalain ka kasi siya rin naman ang mapapapurihan kapag ka napagpapala ka para timpong sa buhay natin yan. Pagka ang anak mo ay maayos, ikaw na magulang napapapurihan. Nakakatuwa naman ng magulang nito, no? Di Di ba? Kasi para gumanda lalaki ng ganito si Preacher Glenn, palagay ko, inalaga ang mabuti ng magulang ito, talagang... Mm. Diba? Kasi nung nakita ko naman yung tatay niya, hindi naman ganun... Ah, ganun din. Ganun din kapugian. Diba? So, ang ibig ko pong sabihin, mga kapatid, yung magandang mangyayari sa anak mo, talagang ikaw kasama sa pararangalan. Pero kapag ka yung anak niyo po, halimbawa, nakikita nila, kanino bang anak to? Nang lilimahid, nang gigitata, di ba yung mga gano'n? Ewan ko kung naiintindihan pa ng mga millennials yung mga salitang yan eh. Alam niyo po yun, yung mga parang, ba't ganyan hindi maayos ang sarili niya? Ano ba naman yung damit na yan? Di ba? Bakit parang yata, ilang henerasyon na yata gumamit ng damit na yan eh. Hmm. Bakit bumabalik-balik lang naman ang uso, kaya okay pa din yan. Ang ibig ko po sabihin, hindi tayo para mang maltrato o mang maliit eh. Hindi po ganun. Ang punto po, ikaw na magulang, gustong gusto mo makita maayos ang anak mo. Tama po? Di ba? Eh ang magulang, subukan yung pintasan ng anak niyan. Lalo na kung nakaharap siya, may kalalagyan ka. Tama? Opo. Pagka po pinag-usapan na, ngayon, ang logic na ginamit ng Panginoon, kayong mga magulang sa lupa, liko, pero ayaw nyo na hindi maganda ang kalagayan ng anak nyo. Ako pa kayang ama nyo sa langit. Remember that? Di ba? E, yung mga ama sa lupa eh, liko eh, pero hindi magbibigay ng ikasasama sa anak niya. Eh. Sabi niyang gano'n eh, di ba? Ang iniisip, ikabubuti ng anak niya eh. Ako pa kayang ama nyo na sa langit? Pero teka, teka. Ang Diyos may panuntunan. Kung gusto mong ikaw, anak, ay pagpalain ng Diyos, tinuro naman ng Diyos ganun din po tayo kahit mahal natin ang anak natin, hindi pwedeng bigay lang ng bigay. Hindi po pwedeng. Dapat merong pagsunod sa panuntunan. So, yun po ang gusto kong sabihin. No question, no doubt, na sa bahagi ng Diyos, ang gusto ng Diyos, clear from His Word, na hindi ka lang maging Kristiyano, ang gusto niya, i-bless ka niya. Pag-aralan niyo ang Biblia, kasi yung iba, pagka-Kristiyano, parang bawal nang guminhawa ang buhay. Pagka-Kristiyano, parang bawal nang kumain sa masarap na kainan. Pagka-Kristiyano, parang bawal nang magsu suot na magagandang suot. Uy, kristyano ka pa naman, ba't ang ganda ng suot mo? Kristyano ka pa naman, bakit ang sasarap ng kinakain mo? Hindi ba dapat sa kristyano para spiritual ka, yung gutom ka, yung mukhang kawawa ka? Yung bayon. Tapos pag nagkwentuhan kayo, sasabihin nyo, ang buti ng Panginoon, ang tapat ng Panginoon, mapagpala ang Diyos. Kaya heto, wala kaming makain. Ganun ba yun? Magkakontra sa kwento eh. Siyempre, kaya ka pagpapalain ng Diyos, para ang lalabas sa bibig mo, patotoo. Amen? Amen? Hindi siya mapapahiya. Kaya wag mo nang sabihin, Kristiyano ka, kung ipapahiya mo lang din ang pangalan ng Panginoon. At para hindi mapahiya ang pangalan ng Panginoon, ang gusto ng Diyos, i-bless ka. Pero para i-bless ka niya, meron siyang panuntunan. At doon sa panuntunan niya, may pangako siya. At sa pangako niya, ang pagpapala niya, good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. Ah, gusto kong pansinin natin yon. Shall men give into your bosom? Kasi kami po, literally, nararanasan po namin yan na kung sino-sino, kung saan-saan ang gagaling, mga minamahal. Yung iba nga po, nahihirapan na akong yan o, dahil di ko alam kung sino yun eh. Meron pong mga talagang magpapadala ni hindi po magpapakilala kung sino eh. Kaya sa bahay, may tagatikim muna kami para makasiguro, lalo na pag hindi kilala. Mga kapatid, hindi ba eksaktong eksakto yung sinabi ng Bible? Ang sabi po, mga kapatid, ay ibibigay nila. Ang salitang nila ay salitang tumutukoy, hindi sa iisa. Ang salitang nila ay nagbibigay ng idea na marami. Ang ibig sabihin, magandang atin pong makita sa mensaheng ito ang pinanggagalingan ng pagpapala sa pagbibigay. Okay? Sa usapang isahan, Diyos lang ang pinanggagalingan ng pagpapala. Pero sa ginamit ng talata, ang sabi po, good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. Amen? ay -E ibibigay nila ano lang ang gusto ko pong i-emphasize sa message ito. Pag ang Diyos nagpala, ang daming pinanggagalingan. Amen? Kung sino-sino ang ginagamit ng Panginoon, yan ay totoong-totoo sa buhay natin. Sapagkat kung ano ang meron tayo, hindi naman isang tao lang ang ginamit ng Diyos dyan. Huwag na tayong humanap ng ibang halimbawa. Sasabihin ko po sa inyo na sa buhay ko po, nung ako'y natuto na sumunod sa Panginoon, na i-apply ko ang tama, eh nung unbeliever nga kami, hindi naman kami mayaman eh. Ang ipinakitang halimbawa ng tatay ko, yung maging palabigay, ngayon pa kaya na naging palatay ako, ngayon pa kaya na naging pastor ako, lalong meron akong espiritu na dapat taglay na ang gusto mo makapagbigay. Kaya lang po, ang sasabihin ko po sa inyo, hindi mo pwedeng lagpasan ng Diyos sa pagbibigay sapagkat habang bigay ka ng bigay, ang Diyos naman, dahil sa kanyang panuntunan, tinutupad niya ang kanyang pangako, balik at balik balik at balik at balik na kung kani-kanino nang gagaling, mga kapatid. At ikaw na nakikinig sa akin ngayon, isa ka sa patutuo na isa ka sa pinanggagalingan kung bakit kami po ay pinagpapala ng Diyos. Amen? Kala niyo, galit ako doon sa sinasabihan ko, ah. Hindi, ituloy mo lang. Nakukuha niyo po yung punto ko? Ibang klase ang Diyos, mga kapatid. Kahit woman of saripat, kaya niyang gamitin para mapakain ka. Kaya mali yung didikitan mo dahil mayaman? Hindi ganun. Walang garantiya na pag mayaman, giber. Hindi po. <laughs> Mga kapatid, walang ganung motibo dapat. <laughs> Basta ikaw ay nagbigay. Hindi, ah, tingin ko dito, pag ito binigyan ko, naku, pag bumalik ito, liglig, -lig, siksik, pikpika, tumaapaw. Di ba? Tapos madidisappoint ka. Kasi mali eh. Dapat ang puso tama. At pag nag uusap tayo sa balik at blessing ng Diyos, mga kapatid, ay ibibigay nila. So ang pinanggagalingan ng blessing ng Diyos, ang dami. Kaya nga ang ginamit din sa Bible eh, di ba? If I will not open you the windows of heaven. Magbilang nga tayo ng bintana dito sa victory. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo at saka walo, 16. 16 at saka 16, 32. 32 at saka 32, 64. Halimbawa lang po, 64. Isipin nyo, pagka, di ba? Huwag nyo nang i-check kung tama yung bilang ko ha, baka ma, <laughs> dahil mabilisan lang naman to. Pero pinupoint out ko, tignan nyo kung windows, ang dami. And in the reality, sa buhay natin, ng spiritual life natin, hindi ba ikaw mismo ang masasabi mo lang pagka pinag-usapan, God's blessing, amazing. Amen? Amazing. Yung pamangkin ko nga, wala siyang kaalam-alam eh. Nung nakita ko pong sila, Ma'am Riza, nagbebenta po sila ng ano, nung pong laptop, isipin niyo po, ang gandang laptop, detachable pa, touchscreen pa, di ba? Tapos, i 5 pa tawag doon? Ha? Tapos, 13,000. Sabi ko, Panginoon, wala akong ganun. Pero naiisip ko yung pamangking ko na nag-aaral. Alam niyo po mga kapatid, by faith. Sabi ko, sige. Di diba? So, alam niyo, kahit walang balik eh, yung nakita ko palang tuwa ng pamangking ko, alam niyo, minsay sa akin, ang sa hindi pala pamangkin, apo na pala yon apo. Kambal po sila eh. Alam niyo po, ayoko naman sanang i-post niya, kaya lang na i-post na niya, kaya hindi ko na ma post mga kapatid. Alam niyo po, talagang daman-dama ko. Salamat po, Lolo Bisha. pag po namin ng pag-aaral na yung palangi, ang sarap na sa puso eh. Amen? Eh kaya kung nga po naisipang ibili, sa tingin ko po, hindi nila basta mapaprioritize sa dami rin po ng kailangan. O, oh, ibig sabihin, kaya ko ba yung binigyan para balikan nila ako? Hindi. Kaya lang mga kapatid, sila ginawan ko. Nung balikan ako ng Diyos, Iba ginamit ng Panginoon. Amen. Kaya medyo itatama rin po natin yung motibo natin. Huwag po, mayaman, iyan ang didikitan. Tanungin nyo po yung mga members natin. Lalo na po yung palabigay sa akin. Uy, sana ha. Wag naman dahil palabigay kayo, kailangan sa inyo ako lagi nakadikit. Kailangan sa inyo, sana maintindihan nyo na pastora ko ng lahat, hindi ninyo lang. Oo. Lalo nila akong nirespeto. Tama po yun, Bishop. Ayoko naman po talagang, okay? So yun po mga kapatid. Pero ang idea na gusto kong sabihin sa inyo, ibang klase ang Panginoon pag nagpala siya. Ha? Na, remember my message, yung pong uh, levels and vessels of God's blessing, yung pong 'di ba surprising? 'Di diba? Yung may bag blessing, basket blessing, tama po? Barrel blessing, bosom blessing, at saka po yung ano po, yung barn blessing. Remember that message? Ang maganda po. Bira naman ako mag-preach ng tungkol sa giving pero alam ko nagmamarka naman po 'yan sa puso at isip natin. Alam niyo po doon sa bosom blessing, ipinakita ko that the blessing of God is surprising. Kita niyo natatandaan ko pa? Surprising kasi hindi mo masabi, hindi mo alam eh kung saan man gagaling eh. Kaya tandaan niyo po ito, pag ikaw giver, humanda ka, magugulat ka lagi, oh, uh, may blessing, oh, uh, di ba? Yun po, mga kapatid, because yan ang itinuturo sa atin ng Bible. So una, panuntunan. Pangalawa, pangako. Pangatlo, pagpapala. Pangapat, pinanggagalingan. Panglima, panukatan. <laughs> Amen? Ang panukatan sa pagbibigay. Tina-challenge kasi ako nung iba, sabi nila, Pastor, pagka Tagalog kaya, kaya mo pa rin yung alliteration? Pagamat <laughs> ang alliteration hindi batas, oh yan, lumabas, alliteration yan eh, di po ba? Oh, ang panukatan, mga kapatid, ang sabi po, malinaw, sa principle o sa panuntunan, give and it shall be given you. Ang pangako, it shall be given you. Ang pagpapala, good measure, pressed down, shaken together, running over. Ang pinanggagalingan, shall men, plural, shall men give into your bosom. Marami ang pinanggagalingan. Di ba? Ito yung panukatan. For with the same measure that you shall meet with all, it shall be measured to you again. Amen? Oh, ikaw, ikaw mag-determine -mag kung ano yung blessing. Di ba? Okay? Ano ang naaalala nyo? Sabi niya, sapagkat sa panukat na inyong isukat, doon di naman kayo susukatin. Buti na lang po, hindi height ang pinag-uusapan. Buti na lang din po, hindi taba o payat. Dahil pagka yun ang sukatan, paano na kami? E eh, di may mga tuwan-tuwa naman dyan kung yun ang sukatan ng blessing. Ano po yung idea ng panukatan ng blessing? Di ba? Paring sukat ng pananampalataya. 'Di ba? So, ibig sabihin, dahil malaki ang pananampalataya mo sa Diyos, hindi ka nang na, sige, basta para sa Diyos. May mga ganyang mananampalataya. Basta para sa Diyos, itong building na to ng victory, hindi naman tatayo ito eh. Kung ang mga mananampalataya rito, eh, nakaganyan? Hindi, tingin ko, may mga palaganyan dito eh. Amen? May mga members nga dito hindi na inintinding masyado yung kanilang mga ha ah, yung mga desire sa kanilang ah, nung nagtatayo po ng building talagang kada may campaign nandiyan po mga kapatid. Eh yung iba po pagkauso sa politika, 'di ba? Aktibong aktibo sa campaign, pagka po sa church, pagka may campaign mga kapatid, nasaan na tayo? So napaganda po na makita nyo na yan po yung mga pagkakataon kasi ito po ang sabi ng Bible. 2 Corinthians chapter 9 and verse number 6. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly. Ang nagahasik ng katiting, katiting ang aanihin. Naintindihan niyo po? Pero ang nagahasik ng sagana ay aani ng sagana. Ang nagahasik ng gatingting, gatingting ang aanihin. Ang nagahasik ng sagana, pagpapalain kahit magana. Di ba? Ang ibig sabihin mga kapatid, as we give, habang tayo po'y nagbibigay, sa panukat na iyong susukatin doon ka naman susukatin. Diyan natin laging nililiwanag na huwag niyong gagamitin ng 2 Corinthians chapter 9 verse 7 sa laging justification natin na hindi na tayo pwedeng magbigay ng mga tinuro pang giving sa Bible. Hindi po kinokontra ng 2 Corinthians 9:7 yung puntiting. Hindi po kinokontra ng 2 Corinthians chapter 9 verse 7 ang first fruits o kahit anong giving na itinuro sa Old Testament. Ang 2 In Chapter 9, verse 7 ay nakatungtong sa prinsipyo na itinuturo na ang panukatan sa usaping pagpapala ng Panginoon. Pag ikaw ay naghasik ng kaunti o bahagyana, ikaw ay aani ng bahagyana. Pag ikaw ay naghasik ng sagana, ikaw ay aani ng sagana. Every man has a purpose set in his heart. Tinuro sa atin, ito ang ani mo, pag ganito hasik mo, ito ang ani mo, pag ito ang hasik mo. Ngayon, ano ang pasya ng iyong puso? 'Di ba? Ang importante lang, hindi ka napilitan, hindi nabibigat ang loob sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Amen? Mga kapatid, kailangan ba natin ng mga preaching na kagaya nito? Para sa akin po, una, kung hindi natin kailangan ito, hindi dapat nasa Bible ito. Ang ibig ko po sabihin, dahil nasa Bible ito, kailangan natin ito. At dahil itinuro ng Bible ito, kailangang matutunan natin ito. Ito po ang katuruang maliwanag, ang maliwanag na aral patungkol sa pagbibigay. Ano pong una? Ang panuntunan. Give and it shall be given you. Ano pong ikalawa? Ang pangako. And it shall be given you. Ano po yung ikatlo? Ang pagpapala. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Ang pinanggagalingan, shall men give into your bosom. Ang panukatan, for with the same measure that you shall meet withal, it shall be measured to you again. I hope and I pray na ngayong umaga, tayo pong lahat ay napagpala sa mensahe ng Panginoon. Amen? So mga kapatid, let us make up our mind. Huh? This is about the clear teachings of the Word of God about giving. Hindi si Freddy ito. Salita ito ng Diyos. Isang talata pero napakayaman sa katuruan patungkol sa pagbibigay.